Update. Ay, basta. Mm. Baliktad ko. Okey. Hello po. Ngayon ay gagawa tayo ng ice candy. Di ako makita. Ang gagawin nating ice candy lakay, avocado. Hello po sa mga viewers natin. What is the sky like? Saan mo dati? Yun po. Ngayon lakay ay kuwan. Tag-init na kasi. So, gagawa tayo ng ice candy, ibibinta natin.
Tulakay kuwan ko ito, i-blender natin. Tapos ito na din yung ginawa kong cornstarch. Yung palabok. Ano, viewers na yun? For, hindi ko alam kung paano tingnan yung kwan lakay. Ito yung mga comment, live comment. Saan natin yan? Ito yung nakita. Ano mo? Saan? Share. Hello po sa mga 10 viewers natin. Pasensya na kayo, ngayon lang po ako ulit nakapag-vlog. Pero sa live na tayo. Hello po sa lahat, kumusta po kayo lahat? Ito, yung kwan ko na kayo. Yun lang yan. Kung wave automatic. Okay. Sisit up ko lakay yung settings na sa live namin. Kasi ngayon lang tayo makapag-live. Live. May yung kwan natin. Signal. Kay, okay ka lang, Kay? Nagkain ka na? May sir nga po shoutout kanya Sir Rodrigo. Rodrigo Sagit. Dirty sir? Dirty ni Scan. Gorgorigor. Vibuya TV. Gorgorigor. Salamat kanya Mr. Rodrigo Sagit. Salamat kanya. Saan kaya ang pag-love? Ano ang sabihin? May pastangan.
Tapos yun, ayun, ito pasensya po lakay konti hermit tayo ato lang ito lang yung ginawa kong hermit pansamantala. Pasensya po lakay. Ganun. So, ganyan. Ito na kayong kuwan natin, ibi-blender ko tapos ihalo ko lang kayo dun sa kuwan, sa gawgaw cornstarch. Yung ngayon laki mahal yung kilo ng avocado. Hmm, puwerte nga tapon. Ang bukal lang. Pusi
Naka-excuse lang na kayo, maghanap lang tayo ng kuwan, ng face mask kung may mahanap tayo. Face mask. Baka walang mahanap na face mask. Pasensya na hindi muna ako kuwan lang, hindi muna ako pinto-pinto, mag-istorya kasi hindi ako naka-face mask.
Ang bayan sa Diyan? Saan? Bang? Lubak? Ay, ding. Dito ko natin din, babe. Serious. Wala na to ba? Ay, gumawa na natin pati yung insil. Ay, nakapagpasukan nun, ah. Pero, sabi ko mo dito ni, ah. Ugasan ni Nani Atoy? Ate, siya. Bawal ka sa mga kasi. Yes, yes. Hi. Are you okay? Ayun. Uy, ito mainit. Mainit ikaw ha. Tagnat ka ah. Okay. Inom tamba. Inom ng gamot. Ah, para gumaling. Sige na, para huwag ka galing. Este, para makalaro naman, ha? Hindi ka na makalaro. Sige na. Nakakuha na ba si ano na magaling na ba si Mario? Hindi na kayo makalaro ni Mario eh. Nagpahilot tayo. Pahilot. Lakas na naman mo. Dilim-dilim na. Mahirapan ka? Mahirapan ka na? Anong mahirap sa'yo? Anong mahirap? Anong mahirap? Mahirapan kang ang init mo. Ito-hospital tayo. Pipiliin ko yung gamot na Rob. Kunin ko yung gamot doon. Paano pa magaling kung nagaligis ka man? Nagpahilot lang. Hindi pwede. Ang init ko. Hindi ko nagpahilot. Kawawa ka tayo ba? Ano natin? Ikaw, under electric pa na. Palamigan ka? Hindi. Electric pa mo sa akin. Paliktik pa. Kasi electric pa. Paliktik pa. Luto lang, electric fan Francis yan. Electric fan yan siya. Hindi ka na itrapok to.
Pupunta sa terminal. Kasing kwantay. Mainit ka oh. Huwag kang matakot sa odds. Yung doktor, kung yan, tulong yan. Tulak yung secret ko sa latas. Yung ginagamit ko. Kung ito lang ay maganda kasi yung lasa niya. Oops. Ang sarap. Shoo. Papasok yung manok. Manok. Manok na kaya ka.
Parang magkasuning like dito. O, kunin. Umay lang ha. Nilalaan ka lang kahit. Ano mo? Okay. Kasi ko. Kasi ko. Masaya din ako ulo ko. Lalo ko yung ulo ko. Saan ulo mo? Trato tayo dito. Basa ah. Again. Oh, pahiraw natin dito. Para pawisan eh. Pati ang likod. Ang likod. Inom tubig. Tubig. Didi ka? Timpla tayo didi. Ha? Ha? Timpla tayo didi ha? Didi ka ha? Bakit? Kasi po. Kasi? Kasi nagwigwal pa ako. Hindi, parang mag-inom. Basta masarap man mag-inom ng hindi. Basta mag-inom ka man ng gatas, ha? Hindi. Ay, hindi na. Ano gusto mo? So, ha? Likod sa
awang. Ito na lang akalag. Okay na. Gusto mo ng ano? Ano? Wala pa panpakan. Pagod ka na? Ano yung exception mo? Bitin pa pa. Ada lang gawin ka. Ba't di barangin yan eh? Wag na. Hindi ka ba? Alis. Balik niya. Ibas. Ayun. Hindi mo, mahulog. Ay, mo.
Kaya mga sapo. Sapo yung alcohol. Inang? Sapo yung alcohol. Saan? Nag-refill mo yun. Ang mo na. Dapat mo pa siya dito. Mapayda, utang-tangan ka. Ito yung ulong ni. Yahin mo, dulin ka. Burburigor, inang. Gumango. Ito yung ulong na po. So, pagdulin ka no ka. Bayo, ikura mo. Wala na matambol. Ang munti dulin ka sila ka. Patana. Lain na. Pati po ang tarimanan ka. Bumangon ka sa tarimanan ka tigdam. Oo. Oo. Ano mo yan, tikita pa di ka dulin. Kaya buregor, magapong dyan ko. Aglulog kang tumot niya nga. Nabangan ka mo. Ang puhol kung kuna na ako sa bayan. Ano nga na Kapsat. buregor ka man lang. Papuntan. May anyurot ka. Ang mo ibigay. Cecilia Santos. Good morning. Okay. Sige ka na. Bayo mo na ka. Kaya pa. Ang lulog dyan. Sirko-sirko dyan o the water pump. Sinagag pa. Panuburit. May sakit. Kaya hindi ka na makahinga, sabihin mo. Ito yung hospital na tayo. Kasi nilulubog ka pa. Liga na. Maanawa. Hindi ka nang naglaro ng tapok at sa kanya yung tubig na. Mawawa ka. Makahinga ka pa? Maghinga ka dito sa bunganga, ganyan. Ganyan ka ha. Kung mahirapan ka dito sa ilong, maghinga ka sa bunganga. Ganyan. I-open mo yung bunganga mo. Ganyan. Ganyan. Para hindi ka mahirapan. Mag-inom ka ng gamot, tempra. Bakit? Para magbaba yung init ng katawan mo, yung lagnat. Sige mo. Kay. Kaya siya na ibig sabihin eh. Wala. Wala. Wala si Kali pa. Kaya. Sayang pag nag-register. Okay. Ito ang ganda. Yan. May nabugan. Tuloy-tuloy. Darating dito. Baka rin sa STP.
Mag-phone ka lang ha. Mag-shout ka lang kung hindi ka na makahinga. Kaya takbo ka namin sa ospital. Yan. Ha? Tito Alan, Tito Vincent, Dad, hindi na ako makahinga. Sabi mo ha. Mag-shout ka lang. Kaya takbo ka namin sa ospital. Ha? Bakit? Takbo ka namin eh. Kaya mainit ka oh. Hindi ka man inom ng gamot. Inom ba yung gamot? Ha? Lagi ka lang nagalagnat. Mainit masyado yung katawan ko. Ba't ko kape eh? Ba't itatay ko kala kaya tayo eskin pero nalinis sa atin. Shout out na kayo sa yung viewers na yun.
Ganito laki yung binta natin sa kwan, tag-10. Tag-10 po yan. Pero maraming avocado. Ang mahaba siya. Lembot na bigat. Ang gupit ko. Di bangir. Di bakit? Kumusta? Kumusta, Manang? Manang po. Doon nga pala kayo ba? At sa city. Tupat na. Anong oras? 64. Hindi ko ang tambak ko. Basta kay mamin. Mamaya na.
Tito, kung si Tita Ningning magawa ng pizza. Ang tagal-tagal niyan. Tagal na hindi. Kung makabalik siya dito eh. Ano, pizza. Miss mo na siya? Oh, ano mo pagkain? Makuwi siya dito. Miss mo na siya? Anong gawin mo sa kanya? Makuwi siya dito. Kaya nanusan na pilang bibiyain. Ano ni Sky nung cell? Cell. Kuna ni nanay? Pwede ka nung natulog, ikaw, bes. Bigat may katikuan ng silba. Hmm. Ito na mo. Katikuan ng silba. Ang Huwag sa muna na. Ay, sorry. Ano po, ano to? Ano po? Ano ka ba? Ano po? Baong basito. Dapat tayo sa kainom bit na kainom ti kuanan. Kainom ti hindi pa. Ang tayo ng kanya. Juice na. Gusto mo ng juice? Gusto mo ng runyan? Ay, gusto mo ng runyan? Ah.
Bus lang. Hindi pa, hindi tambal. Hindi tambal na bus. Alis hindi ko man pa dito. Sakit ka na sa mga puang. Pabasito na lang yung specific. Ganyan ako, ganyan ha. Ganyan lang ha. Huwag kang magalaw, parang mag-ano ang init dito. Ang init dito sa tawon. Shoutout po kay Ma'am Rinaldi. Ma'am Rinaldi Jean. Arjun. Wati, kwan ko ito, avocado yung flavored niya, ma'am. Luto. Mahirap po ibalot kasi makan mapalit. Mapalit eh. Malagkit. Malapot po, malapot. Tignan po ito. 10 pesos. Hindi ko napapansin palagi po akong pupunas. Nagpuposi. Malapot.
Ako hindi province. Okay? Oh, hindi basa-basa natin.
Sofa po. Pagdating lumatay ng viewers. Yakar ko lang si Kuana na kayo. Pwede. Yakar ko lang. Tapos sa inyo, salamat po sa Panginoon. Good morning. Si Ma'am Rina Jane. Salamat po. Oh, yan si Mana na, mag-anak pa si Nana mo. Yan, ito lang muna kayo ha. Kayo. Ito lang muna kayo ha. Ano ba yan? Gamot.
Gusto ni Iskay pa na Nay, magbili naman kayo mamaya. Magbili din tayo mamaya. Ganyan yun ah. Ito, 5 kilos. Wag lang ang damo. Ito. Nangingatapos adults. Gusto lang. Ay, ako. Yung gusto mo. Dalawa daw. Ay, tingin niya oras. Kasi, Alas 10 na. Ah? Alas 10:28. 28. Lang, yung yala naman timakan to. Pero po, ate tayo naman. Hmm. Ang laman pa niya. Sino ko? Buksan mo. buksan daw. In 30 ko nang naman. Every 4 hours ata nga sa inyo. Kaya may tiyak ko na every 4 hours. May sawan ko na. Dati, tingin ba kayo dagat ang mga din. Tumulong mo lang. Umatang ka duwa. Umatang ka duwa. Alam mo ka na nagpudot of time. Hindi ka na Kung may 60 di ito di electric pan natin. Salamat na galing tikuwatan. Ah? Salamat ng sweet. Ito yung pakalipat sa'yo ko naman. Kasi ano siya po yun? Patay, ano sa'yo na? Buwan. Kailangan ba yung Pinakiti. Paano yung magic ko naman? Paano na po kami? Nakaya. Naglabot ako ito tanong ba na kami? Ganun ba? Ganun ton. Bang kati pa. Kati pa. Pila sa do ba din nagadot ti ko ano na? Hangin mo. Do ba din nagadot ti ko ano na? Hangin. Sila kayong tag-10 yan. Gagawa tayo ng tag 5.
Yung gamit ko dito yung 1.5 by 10. Gumagawa ako laki ng tag-10. Para yung hindi maka-afford ng tag-10, siyempre dun sila sa tag-5. Sila di mati nga maka-afford laki ka ko. Puro dog sangit a duty ka. Ang gising ko. Na kailangan ka dati tag gising mo. Kailangan ka dati. Ang tubig. Maling tubig. Walang tubig. Malang kon itali ko lang dito. Oh. Iubos mo na yung Yakult na. Iubos mo na. Inom tubig. Wala mo tagawaan. Walang tubig. Ano ba tayong baso? Well, bilisan mo. Bilisan mo. Okay. Mag-inom ako. Hmm? Mag-inom ako. Tapos mag-inom tubig. Nanusan tayo laki katinati ko na hangin na. Kasi nga garanti. Kasi babatit lang kayo. Hindi babatit ato yaramit tayo. Wala kayo ito. Pagkakailangan. 5 in tag 10. Ito na nalimas. Nalimas. Nutang ako an. Balik ko mga oras na nakan. Marami pa iskinding.
Ano, bigyan ng vitamina. Ay, mag-English yun. Kasi kung lang naman yun. Mama, kita English yun. At lang naman yun. Ano yun? Yung kanina. Ayun na po. Ako. Wala naman. Meron siya. Wala na. Ibili naman yun. Mamaya. Ano? English ko pa. Oh. Pilirin ko na tayo. Huh? Yung kanina. Ay, wala na. Ako yung chocolate lang wrapper. Ano yun? Wala na. Isa lang mabili. Alice. Ano pa yun? What's this? Ay, yung ano, yung lako. Opo. Ano? Mag-utang ka na yun. Para may inom ka. Ano? Ano po tayo? Mag-utang ka na sa tunda. Ano? Ang tagal-tagal yung mag-utang. Ha? Ang tagal-tagal yung Naman lang. Kasi kung okay lang daw siya mag-utang kayo. ano sa akin? Ano? Utang. Hindi ka man siya binigay. Saan kayo yung bata ko pa man? Paano sa nanahiling mag-utang? Talaga, ano man si nanay, talagang si nanay, si ikaw hindi siya pwede ko kami kasi mabasa ko pa. Paano sa nanahiling mag-utang? Hindi na yan. Nainit pa nga yun. Oo, nila makaon.
Di ba natapin mo hindi? Pasok ka na? Ano? Paano maglagay yun? Nagsipalit-silikan. Nagsipalit-lawakan. Ano, kain. Gusto mo pa rin? Ako. Kaya parang yun. Oh, sorry. Ano? Pagdating sa'yo ng bibig. Okay, pang sila na siya. Ito eh. Ha? Ikaw. Ay, hindi lang ako pautang kasi hindi mo ako nila. Ano na yung phone since you had been said ikaw? Hindi pa utang si tita mo kaya hindi man taga dito. Pautang si tita mo kaya hindi taga dito. Igat na. Igat na. Ano ba daw mga chocolate? Tapos, ano? Mamaya, yung Yakult, mamaya naman alas 2. Yung kulay mo hindi mo. Amazing. Lumakan na Igat na. Gusto ko na nason. Kain ka kanin? Kain ka kanin? Kain ka kanin, ha? Kain ko lang kanin dyan. Hindi. Masarap yun kasi ano, fried dinis. Ayun. Ang galing yun. Tito Alves, wag mong pamove. Wag mong pamove din ang Pakistan. Tito, wag mong pamove ang Pakistan. Hindi, ano ka mo? Na? Ay, wala. Again, that's a nice night. So, bagong dito. Hindi na, kasi nag-video pa ako. Hindi kasi para maano yung sa messages. Sabi ko sa Sensitive. mas malalumot sa ka kung hindi natin siyang galing mo. Mas malalumot sa ka tapong yun si Istray. Penny. Ibang sakit-sakit yan sa Istray. Sakit-sakit. Ito mo kayo ay ang dami ko nakalang dami. Ang dami ko. Ito yung subjects. Programming para dito. May kasi nung natin natin. Kasang ka na. Agay! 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 Tito Alves, Bakit? lubat mo yung gabi. Hindi mo ba? Agay! Hindi, okay lang yan. So nag-aangay ka man? Kasi yun yung kuya ang bayo. Ay, ba talaga? Nanay Bibi, pinig na. Nanay Bibi, bili ko yung wrapper na chocolate. Nanay Bibi, bili ko yung wrapper na chocolate. Bili na daw! Mamaya na. Well, I don't know nga. Mag-inom ka naman mamaya. Hindi ako. Ito yung second part. Inom pa. Ano yun? Bakit yung sinas ka? Gusto ko daman. Parang
Bilisan mo na, may bibili na ko ng nag-wapper na chocolate. Bibili na ko ng Dagma si mami sa tabi ko. chocolate. Ang madapa si mami. Patulak si nanay. Magpatublok din. Wala kaya bilangan tayo. Kasi hapon alpasan. Bila. Kasi hapon alpasan. Ay, ba't kailangan ko yung mga marami? Kung ka natin susi mo, pinang. Nanay Bibe, bilisan mo. Magbili ka ng wapper na chocolate. Nanay Bibe, bilisan mo. Magbili ka ng wapper na chocolate. Dahil, ay, may isa. Going to get feeling about five. Tutuan best. Saan ang remote? Tutuan best. Saan ang remote? Tita Princess, saan ang remote? Saan mo nalagay? Hindi ko alam. Tita Princess, ito po. Saan mo nalagay? Well, 69. 69 na. 69 na. 60, 90. Naramid tayo. Lakay na ice cream. 69 di 690. Yeah. Han 69 di dadakal. Ang mami nun, na-add ko pati tag 5. 69. Di han 600. Di ba di taxing ko ko. Madi, 2. Pinagpinta. Hindi ko rin makita. Sige. Nakay-pinta natin. 40 kung ito. Plus 17 na. Bukado na. Muna dyan na bukado na. Ayos na yun. 300. Ito lang kain naramin ko, damot 300 nga ganan siya. Kasi mo. Hindi nga fix sa nga 300 ta. Adot yung makam tayo. Kasi kung mo lang pa sounds yan. Please, sounds. Natutipulin na ako. William? Hindi lang tayo mag-phone tayo. Yung sounds, yung copyright ako. Mamaya na lang, malapit na matapos, okay? Okay pa?
Ay, hindi ka mo susunod. Hindi. Wala. Susi, te. Sweet. Tila kahit naramid tayo. Ito. Yung iti lang ang nakay. Salamat kini Apo Diyos. Tumamin kayo nga nagbuya kanya. Kinagbuya pa ay. Salamat ka na kini Apo Diyos. Kumusta ka mamin? Kumusta kayo mana? Pag-ibig. Salamat kini Apo Diyos. So, i-stop na natin. Stop. Share. X.